Karoon na. Buksan mo. Papasukin ako. Ba? Di na siya. Bato na di. Oh! Pa, hindi. Huwag ko ba sa kapon maigo? Abi mo ko humainto mo ko, ha? Pa, may water gun masap. Gamutong ko man yung water gun ko. Ya. Ba, hindi. May water gun ka man. Abi po, ikaw lang. Kuna mo, madruhay kita nga duwa. Sige, madruhay ka na doa. Karon, maisip ko sa tatlo. Isa. Duha. Doa. Tatlo. Wap. Kamu nagapamate sa NYGC Blind Drama. Yari na ang kompletos rekados nga drama. Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya. Mapa-aksyon, love story o komedya. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC. Naisyaga Channel, Blind Drama. Kagsang 106.9 ASFM. kagkaron suguro na naton ang pagharaka. Ay, nako. Madumduman ko nga ni Ibala ang balita sa ako ni Preberto. Init ng ulo ko mo. Nga naablang patu-patuan ko sang duha ko kumpare kay naluyag ko kuno sa isa ka babae. Ako sa diin na nga babae naluyagan sa akon kumpare nga si Prelio. Ay, nako. Makailinit na nila si Predomin kag si Pre Albino. Ito yung to Paulo man. To Paulo! Diyan ka to! Dito nilo! Ilagin lo! Kasi gabla to kay may istorya tanga duwa kay may gusto lang ko ipautwa sa imo. Ano na ko lo? Ay, pungko, distapad ko to, pungko. Silo, ano lo? Okay. Tumati ba to sa akong hibubunot ba to? Sa akong duwa ka kumpare. Sino nga kumpare na luhaw? Si Pare Albino, bla kay si Pare Domeng. Ay nga man lo, ano ginhimod la sa imo? Ay, ginhimo-himuan nila ko istorya nga naluyag ko kuno kay Sky. Ha? Pero sa pagkabalo ko lo, daw si Lolo Ilyong manayalo may luyag kay Sky. Ay, amo na gani. Ay, gintripingan ka mas duwa mga kumpare ba? Ay, kung tripping na sa ako, hindi na pwede. Wala mo to Paulo. Hindi ko yung mabatas nga traidoro ng ako amigo nga si Prelyong. Kay humalin pa siyang una sang mga pamatanoon pa kami. Kami na nadiyang of the night sa Naisyaga. Dire sa barangay Naisyaga, bala. Akon sa diin, di naman kami nagtigulang gani. Ay, hutodlo no? Ay, nako. Sige lang lo Isa to lang lango-lango. Amo ginang makaguba balalo sa pag-amiguhay mo. Ay, mo na gani. Ay, ginsugiran man lang ko na lo. Alo, ako naglulo na ko si mo apo man. Ay, ginsugiran man lang ko na apo ni Juan, ni Preberto. Ay, nanawag siya sa akon. Ay, kuna mulo. Si Lolo Berto, galaya matutuon mong abyan. At halin pa na isang una, kami niyang magkababata mo, kami ni Pare Ilyo, kag ni Pare Berto. Si Pare Miloya, kwan na natin mo, kumbaga, pangayao. Iti, si Basyang, si Lula mo Basyang, taga-dari ginaya, kababata man na namon. Dalikati, anong tanabi? Gani man lo, no? Ay, iti, ano nabilo, paano nabilo? Makadto ko sa Naisyaga. Makadto ko sa barangay Naisyaga. Ang kay Juan, kay Pedro. Amo na siya. Kay Ilyong, kay Puloy. Amo na siya, toto, Paulo. Sige lo, danda ka lo Pero labay mo bala ako lo? Ay, labay lang. Ay, te. Amang ko to bala lo? Ngalo nga, si Lolo Doroylo, di ba lalo?
taga-diri mo na sa barangay na Isyaga. Ay, si Paridoray, ay ho, taga-diri kita di sa barangay na Isyaga. Nga man apo nakapamangkot sa iyahao. Kay one time balalo, nakalabay ko sa ilabalay lo, ginapilit sa balal ni Rose Kamaligo lo. Ay, hindi giselo. Amo mo na nga kaluya kay Lolo Doroy lo, pero kung tubig ng hambalan lo, kapag siksalo mo. Ay, amo na siya. Bilal mo, amo nang iyang kuno kamatayon kung maligo siya. Ha? Kamatayon niya, tubig lang gina, maligo lang gina, patay sa lo. Ay, ambot, sa Sorwano nga nabukog ang nagbulong sa iyas na. Sorwano nga nagbulong sa iya, nabukog. Oo, amo nang Sorhano nga nabukog. Gani nga gintawag na si Sorhano bukog. Ate, dyan nagpabulong si Lolo Modoroy. Amo nang advice sa iya nga hindi siya maligo para kuno hindi madula ang bisa siyang pangalap na ginahatag sa iya. Ay, di. Yan na lang, bilo, agwan tahon na lang ng baho ni Lolo Doroy. Ay, kaya ano pa be? Amo nagila na po eh. Ay, sige po Oplan mo ko ha, kay mapakadto na sa barangay na Isyaga. Ay, no. Si Lolo Miloy, Lolo, lagi dyan lo pagbagulo, no? Bisan din mo dalon, Lalo. Ay, bisan din mo sa dalon. Pangayo lang ang nabalaan niya. Alam mo si Lolo Miloy, bisan din mo na iyay butang. Kauna na yung nabantayan. Libre. Ganing apelido sina. Si Lolo Miloy di ka libre. Kaya nga, anada siya sang libre. Sige Diyan mo ko apo ha. Kaya makadto na kay Lolo Miloy di ka libre. Hindi kay Pre Ilyong. Ay, ilo ano nagaliya ang ang apelido ni Lolo Ilyong lo? Si Pre Ilyong, apelido na ni Lolo Ilyong. Ilyong Magpadwa. Muna siya magpadwa ay apelido. Magpadwa. Ay, magpadwa na sa galaya lo. Himos na po kay Malakatata. Sige lo. Ari na ako sa pertag-awayan ha. Kag-ara naman ang mga hangaway ko. Pagkada sa palibot, ang banog pana, gaganghang, ang banog espada. Ang nag-auyas sa dukon, mag-una. Matuman, Juduming! Mga hangaway! Ang espada! Ang nag-auyat sa dukon! Ipreparar! Ang inyong mga bana! Nagtawad na lang ko makadaot pa rin sa amot ng mga kaaway. Hula doon, kundi sila. Salakay mga ituman! Salakay! Nagakatumba lang ang mga kaway. Nagkamakaupod ko. Nagakatumba man. Ang mayo pa sini. Ang ilalider ang munahon ko. Ato siya. Katuan ko siya. Hop! Tiya! Hindi. Nagkakaratumba lang ang pagdaran ko ng ibada. Subong man ang mga kaaway. Nagkaratumba man kumaigo sa aming mga baslay kag mga espada. Nagkapagkanto na rin ang leader sa mga itumada. Sumataon ko siya. Mga kaway, mag-isol ka mo. Ako isang matupang sa mga animal gayday. Sige na! May isang kami! Ako agad tubagan ninyo. Kung sino-man ka mo, ang mga ituman ka mo. Apa!
Katiyakan ang tao na ini. To sino-sino hindi maghambal ng magatutang sa amon. Pulo kami kabilog. Pariho pa kami itsura. Katpangtingog. Ay, huudod. Pareho sila doon itsura kang tingog. Dahil sini sa ilang-ilang leader ban. Ay, kunabo. May naduro istorya. Aring baturan ninyong ako nga espada kang Bansay. Hindi. O daw kilan sa imo kadasig. Naupos mo tayo ng ang siyam ko ka mga upod nga pariho ko itsura kang tingog. Oo, karon. Kita na lang ang dumaan na bilin. Oo. Pag-ampo ka na lang sa akon, kaga hindi na kami pagbalik-balik sa lakay na sa among ginarian. Pagka-paglulupig ka mo ng mga instrument ka mo. Gali ka ha. Lupigo namon ang ito ginharian. Batunay yung espada na ini. Oh. Kadabog sa aton mga kaway. Atong isa, ari mo ay. Ara pag isa. Wala kita sa mahimo sila. Pinanong iyo? May mahimo kita. Tungod ari si Chok Doming sa aton. Siya lang ang makabulig sa aton. Ginhatagan siya sa gahom sang aton diwata. Kinahanglan maperdi naton sila. Oh, kag ang gusto ko nga makikwentro ang ila pinunong hangaway na si Pinunong Miloy sa mga ituman. Dahil siya na siya. Ilyong. Hindi. Para siya. Kalain siyang iya itsura. Porque siya kay itong ginhulos niya ang espada niya. Karon, hunuson ko man ang espada ko. Hindi ka na maghulos ang espada. Ari na. Nakita mo ini? Ang nagasiga ko nga espada. Amo ining ginhatag sa akong kaluluhan. Ang espada sa mga putian. Natural kitaon kay puti. Pero ang espada ko, kita ba? Hindi. Hindi. Hindi kita na lang yung espada. Aboy di mo kapatay sa imo. Hindi. Ang espada na hindi mo makita. Oo. Hindi. Delikado kita sini prinsesa katurin. Kinanglan. Malansin nato ang kaaway naton. Magbulig ka dito sa piyak. Ako nang bahala sa Miloy ngayon na. Itugyan siya sa akon. Oo. Oo. Ato na siya. Karon, kita na nga duwa ang mag-enkwentro. Ari ang para sa imo. Wala siya maligo. Ari pagigay. Ari espada ko matuna. Kayaan ka lang. Hindi ko makita. Pero hagyo siyang iya mga kamot. Nakita ko nga daw may ginalabo siya. Bot silingon, ako ginang labo niya. Dahil may igoy mo ko. Matuod. Ako naman. Ari. Wala ko buko. Abay lang kay puti ang espada mo kitaon. Hindi. Anong himuod ko naman? May guray muod ko na invisible ang aking espada ay. Tabugbog ya. Tabugbog ya. Nagutrab yung ginang buhok ko pagi si espada. Upaw na ning daan, gindugangan niya pa. Oo, ibaligya ko na. Bahal na bahal. Likutan ko siya. Ari pa! Ari pa ka! Kasi lawas ko, hindi ko punigo. Hindi. Tuman kita sa imo katapik. Hindi ka mahigo. Hindi mo ako maigo. Hindi mo ako maigo. Kagina, maghanda ka. Kagsunod ako naman. Hindi mo ako mahigo. Leader sang putian. Hindi mo ako maigo. Hindi ko na sa tuon maigo. Kinasit mo siya magkulang. Bakanta ako sa isang kanta na connected sa bluetooth nga batong ini para pagligay yato na ako sa likod siya.
Karoon na. Buksan mo. Papasukin ako. Ba? Diin na siya. Karoon na. Ari ako sa likod mo. Bato, daddy. Oh! Pa, hindi. Huwag ko ba sa gyapon maigo? Ah! Ha! Sabi mo ko, mainto mo ko, ha? Aray, ang water gun nini ang parakit sa imo. Amoy na yung makaluto sa imo. Pa, may water gun ba siya? Gamutong ko man yung water gun ko. Ya, ya, ya. Ba, hindi. May water gun ka man. Abi po, ikaw lang. Kuna mo, madrugay kita nga duwa. Sige, madruhay kita ito ah. Ya, Karon, maisip ko sa tatlo. Isa, duha, Duha. tatlo. Wap! Hindi, hindi. Kailan, amahin ko nung kinaunat. Hindi. Kainit. Kainit. Nadaliwatan yung suot ako. Ako'y. Hindi. Nagtamgo ako? Oh, nahulog ko sa katri sa sobra ko nga palak-palak. Ako'y kasakit sa buli ko. Kasakit sa buli ko. Nagdamgo man ang gali ako. Pwede. Hediin ako. Nagdari ako sa balay. Nagdapgo gali ako. Nagdapgo ako. Ay, kasanag na sa adlaw. Kasakit na sa init, ho. Abi ko gali anay, totoo na istorya. Damgo, malagali. Mga ka-NYGC, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton drama. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Live Drama, kag 106.9 ASFM, The Community Radio. Ini nga drama, ginadala sa inyo para maghatag sang kalingawan. Magpamatik na. Magsadya ka. Para magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Mga abyan, kabinalangga